Hi. Ito tayo sa mga birds na naman. Birds. African lovebirds. Here. Right, look. Hello. How are you? Hello, birdie, birdie. Kumusta? The yellow bird. Merong gray. May white. Okay. At may itlog. Nang yung itlog na. Let me see. Try to open. Saan natin yung ano? Ayan. May itlog. Ayan. Nakita ko na yung itlog. Yes. Okay. Just happy inside their cage. Oh wow. How about the other cage? Kamusta kayo? Tatlo din kayo dyan eh. Hello? How are you? Make a sound. Yes. Sa kanyang bubong, isasali ko yung bubong na yun. How are you? Hanapin namin yung butas eh. Okay. Dito ako nalagay doon. Kailangan ko yung mabigat na, yung matibay na. Picture ako. Kasama niyo ha? Hello? Isa na magpahid at alam mo magpapahid sa taba. Yes. Ang ko lawit na dila. 590 lang pala sa bedroom eh. 590 yung sa litro. Sa litro lang. Ito bumili nga ng sangga doon, 1,000. 1,008. Mura yata sa mga. 1,002. Eh, mahigit naman sa litro yun. Eh, kaya lang itong part na yung pinabito ng mali, yan lang ang lalagay niya. Ako lahat ng aking gamit ito. Wala yung laman na pinag-test. Eh, mahigit. Yes. Somebody's looking here. Kumusta? Masaya lang kayo. Hindi pa nga. Thank you for watching.